Morning. Morning. Morning po. Morning. Sir, good morning. Siranda kayo. Kaya, sipin na sir. Ah, 1, 2, 3. Sige, isa pa. Dito po kami ngayon sa Ascom. Bali, kagagaling lang po namin sa St. Peter. Iniwan po namin yung tropa natin doon. So, nag-rubing po kami. Nandito kami ngayon sa Ascom. Pinuntahan po namin yung mga tropa. So, kasama ko po si SF Lando, si Powder Emil, saka si Bro, si oh, sige. Ayan, kasama ko si Secretary Vice pa na nung kahit yung Vice, Municipal Vice. Municipal Vice. Ayan. So, ay, mag-picture mo. Okay lang to, dito. Ayan, nandito po kami ngayon sa Ascom. Bali, sakop po ito ng Barangay Sampaloc, Kapalit. Ayan, Kapalit, Pampanga. So, nandito po yung mga tropa natin. Ayan. Sir. Sila. Ayan. So, mamaya po, pupunta naman kami sa Lumadonan Lumadonan tsaka yung public cemetery. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe, inibita ko po kayo na mag-subscribe, pakiclick po yung notification bell para po lagi po kayong updated sa mga i-upload po namin video. So, may na lang po ulit. Dito ka message. Dito ka message. Nandito po kami sa Sampaloc ngayon. Madam, sir. Kilala ko po, nalo pong tayo yung chapter. Ako po si Michael Galang. Ito po yung mga kasama namin sa grupo ng Sampaloc. Sa Palok chapter na pa. Chapter po. Sila po yung mga kasama ko po. Kaya kayo po tuti na po ang mulang hawak ko. Salamat po.
alcohol na. Oh, ano yun? Ano siyang alcohol? Broken na yan. Maganda lang kayo dito. Galing na sumingit din ha. Kayli. Wanan. Kayaknya i-prorus eh. Manuan eh. Kayaknya kan eh. Nah, gimana ya? Ah, nih. Oh, kaya, 1, 2. Ah, pasang sentimeter. Okay. Ano naman na rin? Stand. Kayo. Awa. Awa yun, brother ko. Sirante. Ay ka muna. Oy. Ay ka muna. Naka-block ka. Ay ka muna. Hi. Yan.